kami sa Nordhavn ulit. Today, wala masyadong tao ngayon. Hindi masyadong mainit dito sa lugar ngayon. Medyo windy siya ng konti, pero hindi naman malamig. Comfortable temperature. Pero mahangin siya, guys. Ayan, iilan lang ang mga nagpipishing. Si Mr. at saka si Kuya Frank. Tapos may dalawa doon. At dito, merong kararating. Andyan, isa. Maraming nakatambak dito, guys. Kasi yung ano na yan, no, yung machine na yan, no, yung nagbobore sa dagat. Ayan yung mga ano yan, gamit dito nakatambak, kaya hindi gaano masyadong nangingisda dito dahil dyan. Kasi nakasagabal. Kaya tahimik ngayon. Pati yung mga nagbo-boating hindi masyadong marami. Kasi windy rin siya. At saka baka natatakot silang umulan. Kasi lately panay ang ulan dito sa amin. Pero today, this morning lang umulan. Ayan. Dito sa building na to, guys, so daming tao. Siguro may event dyan. Ayan, oh. Ayan, si Kuya Frank uuwi na. Wala siyang nahuli. Wala siyang nahuling isda. Kaya dumaan lang kami dito talaga. Ang oras ngayon, guys, ano na, 2. Ang dumating kami dito, mga 1 o'clock. Ngayon, 2 o'clock na. Pero sarap maglakad-lakad dito kasi sariwang hangin. Ang nakapangit lang talaga, yung nandiyan, ayan, o. Kaya mag-spend ng time lang kami dito ng konti. At least dito medyo fresh ang air kesa nasa bahay kami. Siguro nagtataka kayo, madalas kaming nasa dagat. Kasi nung hindi pa ako talaga nagbablog or nag-YouTube, yan ang hilig namin talaga, mag-fishing. Si Mr. pati ako nag-fishing. Tapos, magdadriving kami sa city. Yan ang ano namin, kung saan-saan lang kami pumupunta. Pag wala mga invitation sa mga kaibigan, dito kami parate. Kahit na winter, guys, nagpupunta kami dito. Basta wag lang yung sobrang lamig. At saka hindi kami nag-i-stay ng matagal dito pag winter. Dumadaan lang. Yung lugar na yan, guys, kaya makikita nyo maraming container. Kasi yan yung mga pinapadalang container sa buong mundo. Kaya dyan ang pinaka parang anong tawag doon, tambakan nila bago ipadala sa ibang bansa. Sabi ng iba, nakaka-boring daw ang fishing. Ako, hindi naman. Kasi nalilibang ako. Kasi pag pensionist ka na, guys, wala na masyadong gagawin. Pagising sa umaga, kakain ng breakfast, ng lunch, and then maglinis ng bahay, maglaba. Iba na talaga pag pensionist, guys.
Kasi hindi na kagaya ng dati. Wala na kasing trabaho, kaya diversion na ba? Hindi ako masyadong sumasama sa grocery. Si Mister lang talaga. Kaya hindi ko alam kung gaano katagal kami dito. Kasi sarap ng hangin, oh, labas. Sarap. Fresh na fresh. Yan, nadagdagan ng magpi-fishing, guys. May bagong dating. 2 hours later. Maaraw eh. Ayan, nagbablog ako. Kausap ko ang aking best friend. Ayan si Dora Cruz. Ayan. Lilipat kami guys sa sa ibang lugar kasi walang merong cruise ship. Ala, may cruise ship kami dito. Sis, ayan, sandali ah. Ayan guys, makikita nyo sa screen. Dalawang cruise ship ang nakadock sa Ocean Kaj Terminal. Hindi ko alam kung saan galing ang mga cruise ship kasi malayo pa kami. Pero I'm sure na walang tao yan kasi hindi pa kami open sa mga cruise ship. Yun ang pagkakaalam ko. Ayan guys. Walang tao yata guys ang ships kasi walang mga naglalakad-lakad sa labas ng terminal. Usually, pag may ganyan, maraming tao dyan sa labas. At madaming transportation na nagpipick up sa kanila papuntang city. Pero right now, wala akong makitang sign na may mga passenger ang cruise ship. Kaya lalapit tayo ng much closer para makita ninyo kung ano talaga at anong itsura ng ships kung saan sila nanggaling. Eto guys, umikot kami para makita nyo ng malapitan ang cruise ship. Tsaka gusto ko rin makita kung saan sila galing. Nagulat lang talaga kami kaya dumiretso na kami dito. Ayan. Norwegian Bliss. Norwegian Bliss guys ang pangalan ng ship. Ang laki. Pero walang tao akong nakikita na lumalabas. Siguro empty siya. Ayan o. Ayan naman yung pangalawang cruise ship. Ayan, Norwegian Encore. Wow, ang laki rin ng cruise ship, guys. Wala akong nakikitang tao sa baba. Wala ring pasahero siguro. Ewan ko kung bakit nakadock sila dyan sa Ocean Kaj. Dito dati guys, marami nag-fishing pero ngayon sinarhan na nila dahil sa mga undergoing construction. Ayan ang full picture ng cruise ship. Ang laki, ang ganda. Di
Hindi ko pa na-experience mag cruise ship, guys. Hindi pa. Ayan, dalawa. Kaya ayan guys, nandito kami, tumitingin-tingin dito sa kabila, dito sa may The Crane, yung dating binlog ko. Ayan, nakita nyo, maulan yesterday, ayan pa yung bakas ng ulan niya. Ayan, wala ditong nagpi-fishing, maraming ibon, maraming bangka. This is for now, guys. Pauwi na kami. Thanks for watching, guys. God bless us all. Mwah.